Nagbabalik po ang Pinoy Legal Minds dito po sa SMNI News. Kuya Mark, ano po ang pinaka-importanteng bahagi o parte ng ating pong saligang batas? Tatlong parte yan, MJ, with respect sa ating constitution. Number one, may tinatawag tayong Constitution of Liberty. Second, may tinatawag ting, Constitution of Government. And third, Constitution of Sovereignty. Ang Constitution of Liberty, ito yung tinatawag na Bill of Rights. Ito yung mga karapatan ng mga Pilipino, karapatan ng mga akusado, karapatan ng mga tao, and protection ng ating, ng ating mga, mga ordinaryong Pilipino laban sa ating gobyerno. This is the limitation of the power of the government. Nakalagay po yan sa Constitution of Liberty to protect the power of the government against abuses. So doon na yung due process, equal protection, doon sa Constitution of Liberty. Ang Constitution of Government, doon nakalagay ano yung power ng Executive Department, ano yung power ng Legislative Department, power ng Judiciary, powers and functions ng mga Constitutional Commissions. Yun ang tinatawag na Constitution of Government. And third, yung tinatawag na Constitution of Sovereignty, doon nakasaad kung ano yung mga paano amendahan or revise ang ating Philippine Constitution nakalagay doon sa Constitution of Sovereignty. Ba, thank you kay Mark. May tanong si Ricardo Mendoza sa YouTube. Kagaya ng mga ordinaryong mamamayan, naiisip ba natin i-research kay Mark? Yung mga paliwanag ni attorney tungkol sa bayan, libreng o, tungkol sa bayan o walang libreng matuto kay attorney hindi sayang oras very informative sa lahat akala ko ano as hindi na thank you just so yung ginagawa ng Pinoy Legal Minds kasi ang batas very mahirap In fact, four years, five years mong aralin yan sa law school. Ang ginagawa natin, will make it simple as possible sa programs ni Pastor Apollo Siquibolo uh, na yung plano natin is doing it simple as possible and i-offer sa taong bayan ang batas in a simple way na maintindihan. So hindi yan fake news. Ang ginagawa natin dito, public service. Ba? Thank you, Kuya Mark. Uh, ano ang <laughs> advantage pag ang saligang batas ay written? Okay. Dalawang ang batas, pag written like the Philippine Constitution, it is a written written constitution, it is also a rigid constitution. Ano yung advantage? Ano naman yung disadvantage? Ang advantage diyan pag written constitution, i-avoid yung mga abusado na mga politiko. I-avoid ang pag-abusado. Bakit? Kasi kung hindi written yan, anytime pwedeng baguhin. For example, ang term ng ating presidente, six years. Pwedeng i-extend hanggang 25 years, hanggang 30 years. Kasi, hindi written. So, pag written, mahirap baguhin ang ating saligang batas. So, yun ang, ang objective ng written, avoid yung mga self-service na mga politiko. Ma-avoid yan. Kasi nga, mahirap baguhin ang ating saligang batas, ipa-approve pa ba through plebiscite ng taong bayan. Ang disadvantage sa man pag written MJ, pag may mga magandang mga development, mahirap tayong mag-adapt kasi nga uh, kasi nga may ang batas ng Pilipinas ng saligang batas, mahirap i-amend. So pag may mga bagong developments, hindi tayo basta-basta maka-adapt kasi ang ating saligang batas is not flexible, kailangan mo nang baguhin 'yan through charter change. Thank kayo, Mark. Si Margie, may tanong paano po kung may part sa saligang batas natin na hindi naman praktikal? Pwede po ba yung palitan agad-agad, Kuya Mark? Ang saligang batas, masimple may yan o hindi, hindi pwedeng palitan agad-agad yan because the Philippine Constitution is a rigid constitution. Pag rigid constitution kasi, MJ, dadaan muna sa proseso bago baguhin yan. Hindi, hindi yan ordinary law na pwedeng baguhin lang ng isang congressman, isang senador, Dadaan po yan sa plebisito. Dalawang proseso, may tinatawag tayong proposal. After proposal, ratification. And it will take time, very expensive, and mahaba ang proseso niyan. Thank you kay Mark si Ace Armas. Attorney, dapat bang palitan ang saligang batas? Ayaw namin ng chatcha -cha. Gusto namin tanggo. No. Kasi mayroong ambisyosong maging Prime Minister. Yun ang yeah, tinatawag na ang saligang batas is a written instrument executed by direct act of the people. So ibig sabihin, ang taong bayan ang magdecide kung may charter change ba or wala. Kung i-approve ba ang ang saligang batas or i-approve ba ang amendment or ratification, ang taong bayan ang magdecide. So hindi lang ordinaryong congressman or senador ang magdecide, taong bayan ang magdecide through through the system of the amendment or revision of the constitution. Ano naman po ang disadvantage ko Mark kung ang saligang batas ay uh, written? Pag ang disadvantage, for example, may mga bagong mga development. Mm. Ang batas natin, na nandyan lang yan. So, hindi tayo basta-basta mag-adapt sa bagong development. Kasi, for example, may ang, ang malaki investment sa Pilipinas pupunta. Hindi hindi mga basta-basta makapunta ang mga investor sa Pilipinas kasi may bawal na provision diyan na bawas lang maka-own ng mga lupa. Di ba ganon? So, ibig sabihin, kailangan mo nang baguhin ang ating saligang batas bago sila maka-invest ng malaki sa Pilipinas. Of course, may mga other way to do it, but may, may limitasyon talaga sa ating saligang batas. So, yun ang disadvantage na with, respect sa written, mahihirap tayo maka basta-basta. Ang, par, ang advantage naman, ma-avoid natin yung mga abusado na mga politiko na mag-take advantage sa kanilang posisyon, lalo na pag baguhin ang saligang batas para sa kanilang sarili and hindi for the benefit of the body politic. Kaya Mark, maraming mga balita ngayon ng gil sa charter change amendment na bagit niyo po kanina. Ating mga kababayan ay uh, familiar po sa mga term na CONAS, yeah, CONCON, yeah. -con, People's Initiative, o uh, para mga, para nga amyandahan ng ating konstitusyon. Sa CONAS, Kaya Mark, ano po ba ito? Okay. Constitutional the... Assembly explain ko isa-isa ang proseso ng pag-amend ng Constitution. Mm. Para maintindihan natin ano yung CONAS, CONCON, ano ba yan. So, dal ang, bago i-amend ang ating saligang batas, may gagawa muna tayo ng proposal. So, sino ang may authority to propose amendment or revision of the Philippine Constitution? Pwede ang Congress. Ito yung tinatawag na Constitutional Assembly. Congress, CONAS. But kailangan ang boto three-fourth of all the members of Congress voting separately. Meaning, three-fourth ng senador, three-fourth ng congressman, sila ang mag-decide sa pag ng amendment of the Constitution. So kung, kung kaya nila ang three-fourth, pwedeng con-as na. So, sila, so ang congressman, aside na gagawa sila ng batas, pwede rin sila gagawa ng proposal for the amendment or for the revision of the Philippine Constitution. Three-fourth votes, con-as or pwede rin constitutional convention. Or third, people's initiative. Pag people's initiative, kailangan makuha ang boto, kailangan may petition. But ang people's initiative, hindi pwede ang revision. Amendment lang. Meaning, piecemeal change lang. So, through people's initiative, by a petition of 12% of the total registered voters sa buong Pilipinas, kailangan pipirma sa petition na yan. And, kailangan in every legislative district, kailangan 3% ang pumirma sa petition na yan. And pag people's initiative, it can only be done once every five years. Yun ang people's initiative. And ang people's initiative, only amendment, not revision of the Constitution. Ang, ang congressman, mga congressman at senador, pwede rin sila magtawag ng Constitutional Convention. Con -con. Ang Constitutional Convention, tatawag sila ng Constitutional Convention, ibig sabihin, hindi sila ang mag-amend, ang mag-propose. May ibang body, Constitutional Assembly. May oh, Constitutional Convention, ibang body. But kailangan ang mga congressman or kung, senator pa rin ang mag-decide sa mode of the proposal. But kailangan may boto sila two-thirds of all the members voting separately ng congressman and senator, pwede siyang magtawag ng Constitutional Convention. Hindi na sila ang magpropose, Tatawag sila ng, ng Constitutional Convention by a vote of two-third of all the members of Congress. Kung hindi nila kaya yung two-third, pwedeng majority votes nila, i-submit nila ang question sa mga taong bayan whether or not to call for a Constitutional Convention. Ibig sabihin, uh, may plebisito. Tanungin ang taong bayan, yes or no? Parang kung gusto man ba? Yes or no lang ha? Yes or no? Gusto mo ba ang Constitutional Convention? Yes or no? Wala explanation, yes or no lang. Yun, plebiscito yan. Doon pasok. O, oh, pasok yan, doon pasok. <laughs> no explanation, yes or no. Kailangan ba natin ang Constitutional Convention? May eleksyon. Sa balota, yes or no. So, pili tayo. Pero kailangan, bago gawin yan, majority votes ng mga congressman at senador para magtawag ng Constitutional Convention. Kon-kon. Um, Parang yung paborito mong tanong, mahal mo ba ako, yes or no? Mahal mo ba ako? Yes or no? Ah. <laughs> Baka naman, joke na yan. Ito, kailangan ba natin ang Constitutional Convention? Yes or no? Yun yan. After, yun ang tinatawag na proposal. Mm. Pag may Constitutional Convention na or Constitutional Assembly, gagawa sila ng mga proposal. Pwede federalism, pwede yung baguhin yung sa about sa pag-ari ng lupa ng mga foreigner, about sa mga media establishments, about par uh, parliamentary system, presidential system, do na ang proposal after the proposal, hindi yan basta-basta ma-amend ma na. Ipa-approve pa yan sa taong bayan, yun ang direct action. Ang tawag doon, ratification. Kailangan by a majority vote of the total votes cast in a plebiscite. Kailangan may plebiscito. Yan yung yes or no. Yes or no. Iba namang yes or no yan. Payag ka ba na amendahan ang ating saling batas? Ito yung, ito yung proposal. Payag ka ba? Iboto ba natin ito na mag-parliamentary mag tayo? Yes or, yes or no? Yun yan. So, plebisito, majority of the total votes cast. But ang plebisito, may period. Kailangan, hindi siya earlier than 60 days, but not later than 90 days from the approval of the proposal of the amendment or revision. Aba! Mahirap, di ba? So, hindi siya basta-basta. May proposal pa. After the proposal, may, sa, sa proposal pa lang, ilang buwan yan. Discussion yan, mga magagalina na mga abogado. Hindi lang buwan, taon yan. Minsan taon pa yan. O after ng mga proposal, may nagawa na silang konstitusyon. Ipa-approve pa sa taong bayan ang konstitusyon na yan. Yes or no, approve ka ba sa bagong saligang batas? So yun ang gagawin. Ito ang tinatawag na ratification through a plebiscite.